ndabona khensa gogo uzela ayina itsakelela wana gogo gore o shitetse tsengela e kholo o shitse tabuka ga gage ora khona o tla go bereka mmereko wa gage wa sedimo ga re ra shalla talla mangaka mangwe ga re ra shalla e kgogomosa go etsa ngaka tse di magolo ngaka ga o e kgogomosa ka gore ga bongaka go bona se tsa go file ke badimo magolo o phela go etsa bona ba tlogetse faseleng ya khensa gogo
Parang nato ko ko. Dito wala mo. Tobela robela matlakon tobela. Tobe. Rabo sa makala tobela. Tobe. Ano na mo jaw tobela. Tobe. Ano na sa mo kay sa tobela. Tobe. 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 Ako. Beto ako na. Parang ko na mo mang tawel ko ro kay sa mo pulo bakaw. Kaya na nung ro ta kamata ko makaw. Kaya na nung ro ko sa lojin siru wala rata mo fuasi. Kaya na nung ro ko sa mata kam kana ko na. Wala ko ro subo mo na le. Tumuli mo mang daw. Wala lueni. Wala ka ro mo fuasi ka rabe. Uro to ko no pera. Uto ko no mo na tal fuasi le. Uto ko no mo mo mabato. Wala ko no wala belega. Umana ka ko belega wala sa tao. Kasi ka buti. Wala yun. Ukasimu mahuru. Ukana tuwari meka. Waya kai ka pakai. Ipera na matupomo ya. Kaya kubona runguli bela tiri ya bona. Tobela. Tobe. Tobela wala na kibuti tobela. Tobe. Tobela na usama kimautu kama fasi tobela. Tobe. Tobela. Para umote kuko. Na kujensu nuru wa uruchi. Umauti kekila ruti pina ma huzu maago. Una huja lori kama fasa kama utu. Una lemo tar. Wala urona kama mujele kogo. Mara ifele moto ako kano ko sa na. Wala mahul. Ora na moto ako kasama-sama. Mujim tama jama kulus kila mujele chora. Umane zumwan. Hansi mesino. Lujen chekari mutera. Akano kulela rawa kasama-sama. Ubane. Utabo ubana kamato. Tobela. Tobela wala na tukala mo niya tobela. Tobe. Tobela ka wala wana tobela. Tobe. Tobela wala ura na wala ba tobela. Tobe. Tobela na wala sa tobela. Tobe. Tobela wala ura na papara ka mushi. Tobe. Mahul. Pai. Kola mo niya. Chi. Ipela ka kuha. Oro medyo ko baka kuha. Una na wana. Una halay. Unang wana ka uwa kaise. Waring araw na jumisiyo. Ako dyan o rumafila kasi siya ka mo ito rin na kamakalaran kang wana ka kurubesi ka po na. Bala ka mo juan. Kawisa. Habo ni sino. Hati mo sino. Hati mo sentura adirin. Hati mo sentura mo siya mama arin. Umani kang wana. Bala wana ko pinakakar ka lapat. Iwasi ka mga nakadyan kamakalaran ako. Ukasiri. Ukaswati. Moja tobela. Wala mo tata ka kula pa tobela. Wala ko wala kiti man na kama sa tobela. Tobela wala mga sa tobela. Ako ang kalpula yan na mushi. Mahul. Pare ka kuha. Hindi ka kuha siyang warinchi. O ito po dyan ulit yung sumetilin na korungan. Kung hindi ka kakalala pa. Ohono ko nyo dyan ka makakamaseng. Kung mo kamaseng. O sa dito ba rin ka magkipula? O ba rin ka magi? O ba rin yung nakarin kagagwa ka rin? No? Hindi ka nyo kami. Ganito mahul. Wampela. tobela wala na ro moja tobela. Tobe. Uko wala ko makamra ka manila tobela. Tobe. Tobela ko man wala sa kru kay siya. Tobe. Wala ko. Ano yan? Ako na nga rin wala ka rin ang ano pinakala sa wala sino. Napinalo niya yan. Sige na kung kuha na kalapa. Kamo ba rin yaw mo na uro-uro. Unsa ni ka nga nakatumelesin niya yun na. Kung tumelesin lo, sika mo ka nakadyan ka na ba ako ba na rin. Uro ho eh no. Arkanin mo ito kayo. Tobe.